Hi guys, welcome to our channel. Ito guys, may gagawin tayo ngayon. Itong drop light. Ayaw umilaw ito guys. Ito yung power adapter niya. Yan yung model niya guys, 30 watts input, 170 to 65 volts AC. Tapos yung output niya ay DC, 84 to 96 volts, 280 milliampere siya guys. Testing natin ito guys. Lagyan lang natin ng plug para ma-plug in natin sa supply. Testing natin kung okay. Sabi ng may-ari ayaw umilaw daw. Ito, testing natin. Ayan na guys, nalagyan na natin ng power cord na may plug itong drop light. Test muna natin itong outlet. Ayan guys, may voltage 245 volts AC. Plug na natin guys. Ayan guys, hindi nga umilaw. Check natin guys kung bakit hindi siya umilaw. Check lang natin itong lead driver nya guys, itong adapter nya. Kadalasan ito yung nasisira eh. Buksan lang natin ito guys. Ayan na guys, nabuksan na natin itong lead driver nya. Ayan na, kitang kita kagad yung sira guys. Sunog yung transistor. Hindi na mabasa yung power number nya guys. Kaya wala na ito guys, tapon na itong power supply. Sabihin na lang natin sa may-ari na mag-order siya ng lead driver ng ganitong specs. Ayan guys, sunog, wasak yung ano niya guys, transistor. Sabi ko na lang sa may-ari guys na bibili siya ng bagong adapter na ganitong specs, 30 watts. A few moments later. Ito na guys, nakabili na ng may-ari ng lead driver. Ito yung specs niya, 24 to 36 watts. Ito yung original 175 to 265 volts, 72 volts to 126 volts yung output, 300 milliampere per yung nito. Mas mataas yun kumpara sa naunang sa dating power supply niya guys na 280 milliampere. Kaya natin itong ikabit guys. Kaya natin. Bali magkaiba lang sila ng ano nito guys, ng connector. Kaya putulin lang natin yung connector nya. Ibalik natin yung connector ng lumang lead driver nya. Ito input guys. Lagyan lang natin ng ano guys, ng 20 volts input plug para ma-test muna natin, makuha na natin ang voltage at saka yung polarity nya guys. Check natin yung polarity. Yan guys, naka-plug in na. Kuha na natin ng voltage ito guys. Ayan guys, 189 volts DC ang in-output ng lead driver nyo guys. Ang taas ng voltage. Paano na natin ang polarity para makabit natin doon sa ilaw. Yan na guys, nakuha na natin yung polarity. Ito, kabit na natin. Inuutol ko na doon sa kabilang yung dating lead driver niya, yung itong wire, yung connector.
Splice lang natin guys para Iba kasi makapitan natin doon connector sa nito. ilaw. Yan na guys, nakabitan natin yung connector niya. Ikabit na natin dito sa ilaw. Tapos i-plug in na natin guys sa supply. Ayan guys, oh, may ilaw na siya. Gumana itong bago nating lead driver. May ilaw na siya. Ayan, pati dito sa baba umilaw na rin. A few moments later. I-reinstall na natin ito guys, itong drop light na to. Ayan na guys, na reinstall na natin itong drop light na to. Testing na natin, switch on na natin guys. Ayan na guys, umilaw na. Kumana yung lead driver na binili niya. Thank you for watching. Please like, comment and subscribe.